Hmangaihtu kani Zolo Vanduaita asap na limang ang kaya Buanga Vanduaita min sa buwakban Huwagyan Yamno Arsa tanaw ni Kung sira sa may tanaw ni Iwa nilawin mo Kung si Lumay na leva tuway din Kumeksia Kung pagpon tonin Apay vesilo Tatanan sa andiyen Ang manilawin Sumlepay po Kanay silaw ba Kay may pakumpaya Sumlet so Tol kanilo Mga uli Arasayin Ilaw na Apasiya Wanain Kumreng May siya Kay zung Kung katwak yamlo Tuman min may sakdo si ilaw Kay may nire tirani